Hello guys, good morning. So this is Doc Franklin once again. So nandito naman tayo sa isang episode kung saan gagawa tayo ng ano ng troubleshooting dito sa isang customer na Mazda MPV 2000 model. Ang problema nito ay ano starting issue pero hindi the whole time. Mayroon lang siyang problema pag mainit yung sasakyan. So, it's a weird issue sa isang sasakyan na mag-start naman siya anytime. Pero pag once na mainit yung car, hindi siya nagre-respond yung starter. So, yun yung ating project ngayon na ito troubleshoot kung saan ang problema. So, stay tuned and I'm gonna show you how to do it. Ayan, bago ma-access yung starter. So tatanggalin natin yung ano. Tatanggalin natin yung battery at yung filter housing. Kasi napakahirap tanggalin itong starter sa ilalim. So ang access lang niya ay dito sa top. Pero kailangan mong baklasin yung maraming accessories. So magtanggal ka ng battery. Tatanggal ka ng battery, filter housing, at saka yung mga pipings niya sa intake, tatanggalin mo so para ma-access mo yung kanyang starter. So, yun tong starter na problema nito. Dahil ang nakita naming problema based doon sa aming pag-check, nakita namin yung kanyang wiring nandun sa ilalim is napaka-corroded. May nakita kaming corrosion doon sa ground. So, which is, yun yung pinaka-malaking posibilidad na may problema yung kanyang wiring papunta sa starter. Kasi pag nag-iinit lang naman. So, doon kami nagbabase. Pero since 2000 model itong MPV, so nakapag-decide din kami na bago linisin yung lahat ng wiring doon sa ground, sa starter. So anyway, it's really old starter. So we decided to replace and at the same time, we gonna clean all the terminals on that location. Because really, it's really bad location to do a starter. So, stay tuned and we'll get it back when the starter is already removed. So yun guys, tingnan mo kung gaano ka-complicated yung starter ng ano, Mazda MVP. Pero kita na namin yung problema kung bakit sa tuwing mainit lang yung ano, sa tuwing mainit lang yung sasakyan is hindi siya mag-start. Dahil yung kanyang itong wire na ito sa ignition papunta dito sa ano sa starter solenoid niya. Wala siyang contact. Yan oh. Napaka corroded na. So less contact siya pag once na mainit. So hindi pumapasok yung tamang boltahe na pupunta sa solenoid. Kasi kulay ano na siya oh. Kulay green. So there is corrosion already. So anyway, magpapalit naman din ng starter kasi napakahirap naman na ito lang yung gagawin. Linisin mo lang itong contact na ito dahil sa ito lang problema. Napaka ano na yung kanyang contact sa starter. Yung sa positive na side niya papunta sa battery green na rin. Kaya ayan. Palitan lang natin yung starter din. At least nakita natin kung ano yung problema. Ayan guys, nakuha ko na yung starter. So nakita ko yung problema nito kaya ano, nakita ko yung kanyang problema. Dahil
itong connection na ito, ito yung galing doon sa ignition switch mo. Dito nanggaling yung ano, pagka naka-start position, dito papasok yung ano, yung supply para mag-energize itong solenoid. So dito ko nakita ang problema. Yung connection nito is corroded na. Mayroon time siya na ano, mayroon siyang time na dumadalo yung kuryente, mayroon siyang time na pag mainit na wala siyang contact. So hindi siya problema yung starter, okay lang yung starter, kaso lang yung connection niya is corroded. So yung gagawin ko ngayon, ang gagawin ko nitong bagong starter ngayon, kasi anyway, magpapalit ako ng starter. So gagawa ko ng panibagong connection na bago na yung connection. So ito na yung ilalagay ko dito. Tapos yung lumang connection doon, i-disregard ko na yon. Papalitan ko na siya ng bagong ano, bagong plugins. So ganyan na yung mangyayari. So itong starter na to maayos lang. Kaso lang is 2000 model siya na car. So hindi, this is original. So kapag-decide na kami na palitan lang itong ano, yung kanyang starter. So palitan natin siya ng bago. So ito na yung starter na gagamitin natin. So disregards na natin yung may corroded na ano, na connection. Palitan natin siya ng ibang connection. Kasi dito siya nagkakaroon ng problema. Mayroon siyang volt ano, mayroon siyang supply galing dito sa battery. Pero pagka naka-start position, halo, wala siyang contact pag nainit na. So dito yung problema. Yan. Ayan guys, naibalik ko na lahat. Nailagay na yung starter, bagong starter na. Tsaka na pinutol ko na lang din yung ano, yung pinakita ko kanina. Nilagay ko ng bagong ano. Nilagay ko ng bagong plugins. Para at least sigurado tayo na ano, hindi na babalik yung ano niya. Ay ba, wala pa, hindi pa ito na nagpitan ba yun? Yung ano sa... Yan. May kabit ng battery. So, titignan na natin kung mag-start siya. Yan pa, final na lang. Start natin. Ayan, start siya. Hello guys! Tapos na naman yung ating project ngayong gabi na ito. So, sa mga bago sa aking channel, please do subscribe, like, and share. At sa mga may mga katanungan patungkol sa sasakyan at sa mga repairs na kailangan sa inyong sasakyan, i-comments nyo lang sa baba at hindi ako mag-aatubiling sagutin yung inyong mga katanungan patungkol sa sasakyan. And guys, stay tuned and para lagi kayong updated sa aking mga videos. Yan, please like, share and subscribe. Thank you so much and God bless.